Yan sir, sa negosyong ganito, pagka wala kang tiyaga, hindi ka sir tatagal. Mga 1 buwan lang siguro, pinaka matagal. Susuko ka na. Napakahirap pero masaya pag nakikita mo ang mga tao tinatangkilik, tapos nakikita mo yung mga tao, napakarami. Tapos maririnig mo sa kanila, sarap ng luto nyo. Kahit nga yung iba, may mga gout, arthritis, hindi raw nila mapigilan kasi masarap. Pupunta talaga sila, binabalik-balikan talaga nila sir. Sulit daw, kahit Sulit pilay na daw. sila pag-uwi. Masarap, hindi ko kayang pigilan, gumagano sila. Dati ang kilo lang ng niluluto namin talagang 7 kilo. Tapos nung mga tumagal-tagal pa, hanggang sa dumami na ng dumami. Hanggang sa naging 50 kilos. Lahat na yun yung laman, yung taba, tapos yung try. Araw-araw yun ubos. Hanggang sa ngayon, sa awa ng Diyos, inaabot na kami ng mga minsan nasa 100 na usually pag Sabado, Linggo. 100 kilos na. Ako po si July Rian, na taga Barangay Tunasan, Muntinlupa City. Ako po si Rachel Pioquinto, mag-asawa po kami. Kami po yung may-ari ng Goto Batangas sa Barangay Tunasan. Pasensya na po kasi medyo natatouch lang po kasi natutuwa po kami na tinatangkilik yung aming negosyo. Sa totoo lang po, simula po nung pandemic, nag-try po kami na magtinda ng Goto Batangas at tinangkilik naman po ng mga tao. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa mga customer po namin. Ang kakaiba po sa Goto Batangas na niluluto po namin, hindi naman po sila lugi sa halagang 65 pesos at saka anli sabaw. Pero yung laman po niya ay tamang-tama lang po. Pwede rin po silang magpa-special kung gusto po nila ng medyo mas marami. Marami pong ingredients yan, sir. Kaya yung sabaw niya napakalasa po talaga. Hindi po namin tinitipid sa ingredients. Talagang nilalagyan namin ng tamang sahog para masarap.
Ito yung isa, wala daw taba. Isa lang may taba. Kasama yan? Dalawa lang din may kanin kaya. Sige po. May taba, dalawa. Prince ko yung mga barya doon. Mga kulangin. Uni ko lahat ang taba. Wala. Yung isa. Isa meron. Oo. Hindi ko agad. Ayun sa baba. Sa inyo, ma'am? Salamat. Take out dalawa dyan, no? Dalawa din sa akin. Ikaw, Ayan na, dalawang tisaw. sa'yo. Dalawa din. Yung isa lang. Dalawang take out pa muli. May taba din. May taba yun sa'yo, ha? Smile ka daw, te. Smile daw, te. Smile daw, te. Ilang pares po? Dalawa, 130. Tapos ilang extra rice po? Isa lang. Ay, intindi mo yung pa-order mo, ha? Oo, dalawa yun. Bali, tatlo lang ako. Wait lang. Mag-ano lang ako. Ito kay ikaw, dalawang walang putan, isa meron. May melay din yan. May order daw yun doon. Dalawa, tapos isa pa. Parehas na daw yun. Isa pa ako. Para alam nyo ulit ako. Parang ba niya nakita Hindi ko alam. Oo, dalawa to. Yung ba ito rin? Jowa? Ilan? Apat. Apat na malaki. 390 plus 70, 140. 530. Meron pa. Ayan na nakatayo pa nga sila, sir. 530 isa lang daw. 530. Ayan na ba yung mami? Doon po kayo mag-order. Ate ba yung kami Yan, Mountain Dew.